Hi, hello, good afternoon. This is your Uncle Sam. Welcome. Siya nga pala, ito yung panghuli sa trabaho dito sa pag-plastering dito sa buong building. Kasi kasunod nito ay mag-atip na at pansamantala muna yung mga tao sa plastering ay hindi ko pa rin alam kung sila ay magpatuloy o papunta pa rito sa panahon ng pag-roofing. Hi, this is your Yuyo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and non-subscribers, you are very much welcome. And if you have any comment, just go to the comment section of my channel. And thank you very much. Come on, let's go. Let's bolt. At ito, ipakita ko yung mga taong trabaho. Siya nga pala, ako muna ay magpasalamat sa palaging nanood at nagsusubaybay sa aking live streaming broadcast in early morning. Sa nakaraang araw, hindi ako nakapag-live stream dahil medyo yung signal ng data ay nagkawala-wala kaya pinutol ko muna pansamantala ang aking pag-live streaming at pasensya muna kayo. Maraming salamat pala sa mga tao at palaging nanonood at nagsubaybay. Thank you for watching my live streaming broadcast as well as to my silent viewer. Thank you so much for coming in. Hala kayo, samahan niyo ko sa aking video documentation sa Karay-Karay Print Pinity Warehouse.
This is your Yuyo Sam. See you on my next vlog and God bless us all. Bye-bye.